Isang magandang umaga po sa ating lahat sa pagpapatuloy po ng ating paglalakbay sa ikawalong linggo sa karaniwang panahon. Tunay po ang pagkikilakbay sa atin ng ating Panginoon. Kayon po ay nagkakatipon tayo, tayo po ay dumudulog sa ating Pong Jesus na Sareno upang magpasalamat, magpuri sa Kanyang kadakilaang ipinagkakatiwala sa ating lahat mga minamahal na kapatid, sa mga pagbasa natin ngayon, tunay ang diwa at presensya ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Kung napakinggan po natin ng mabuti ang unang pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro, nagpapaalala sa atin at palaging nag-aanyaya sa atin na tayo ay lumapit sa Kanya lumapit sa ating Panginoon, lumapit sa ating Pong Isus na sareno. Dahil sa paglapit natin, mayroong pagpapahalaga na taglay ang Diyos sa bawat isa sa atin. Sa paglapit natin sa Kanya, mayroong pagpapahalaga ang Diyos sa ating lahat sa bawat paglalakbay araw-araw sa kaloob niyang buhay sa atin. Kaya po, sabi ng ating Panginoon sa atin ngayon, pinipili tayo. Lahat tayo'y pinipili ng Diyos. Pinipili tayo upang magkaroon ng hayagan at makita sa atin na tayo ay kasangkapan ng ating Panginoon sa kanyang kahangahangang ginagawa o kabutihan sa mundong ibabaw na ito. Uulitin ko po mga minamahal na kapatid, lahat po tayo pinipili ng Diyos upang maging kasangkapan tayo upang ipakita sa sanlibutan ito ang kabutihang gawa ng Diyos sa pamagitan ng ating presensya o ang ating mga ginagawa o kilos araw-araw kahanga-hanga ang gawa ng ating Panginoon. Kaya po, sa ganitong pamamaraan, kung pinipili tayo ng Diyos at nasa atin, nakikita ang kahanga-hanga at kabutihang para na sa atin ng Diyos, sa ati, sabi sa unang pagbasa, tayo ay dinadala sa, liwa, pat, sa kaliwanagan, hindi sa kadiliman. Lahat tayo ay binadala ng ating Panginoon sa kaliwanagan, hindi sa kadiliman. Mga minamahal na kapatid, ano itong kadiliman sa buhay natin araw-araw na minsan pinipili natin at tinatangkilik natin at pinapalalas sa atin ngayon, pinipili lagi tayo ng Diyos. Pinapahalagahan tayo ng ating Panginoon upang maging daluyan ng kanyang kahangahangang gawa para sa ating lahat. At na kung minsan sa buhay natin, pinipili natin ang kadiliman, ang kasalungatan na biyaya ng Diyos sa atin. Kaya po ngayon, pinapalala sa atin, sa pagpili sa atin ng ating Panginoon, sa pagtangkilik ng Diyos sa atin, dinadala tayo sa Kanyang kaliwanagan. Hindi tayo na mumuhay sa kadiliman. Kaya palagi po nating pagkatandaan kung tayo ay tumatahak na sa kadiliman, mayroon tayong nag-aanyaya at palaging tumatangkilik sa atin. Nandito ang ating pong Isus na sereno. Bibigyan tayo ng liwanag. Bibigyan tayo ng dapat nating gawin at dapat nating makita nang tunay at lubos sa ating buhay. Kaya po mga kapatid, sa ating ibanghelyo ngayon, may isang tagpo ng sila, sila Jesus at ng kanyang mga alaga at marami pang iba no naglalakbay, nagaling o dumating sa, Her sa Heriko at nadaanan nila ang isang bulag na ang pangalan ay si Bartimeo, anak ni Timeo. May kapansanan, hindi nakakakita ang bulag, tila bagay kadiliman palagi ang kailang nasa, kailang paningin, parang walang nakikita. No mga panahon po, nakapanahon na Jesus. pag ikaw ay may kapansanan, mayroon kang kasalanan. Ikaw ay gumawa ng kasalanan. Kaya may kapansanan ka o kaparusahan sa ginagawa mong mali. Pero ang bulag na ito si Bartimeo nung narinig niya na si Jesus na taga nasaret ay nandoon, ang ating pong na sareno ay nandoon, ano ang kanyang isinigaw? Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Alam ng ni Bartimeo na siya ay kailangan niya ang habag ng Panginoon. Kailangan niya ang awa ng Panginoon. Kailangan niya ang kapangyarihan ng Panginoon sa kanyang buhay. Wala siyang magagawa sa kanyang kapansanan, kundi sa kanyang pananalig at panampalataya na buo sa ating pangisus na sareno. Kaya palagi siyang sumisigaw na maraming nagpapatahimik sa kanya, ngunit patuloy siya ng patuloy na sumisigaw. Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin at tinawag ganesus ang bulag na ito ano po ang tanong ni Jesus sa kanya anong ibig mong gawin ko sa iyo anong tugon ni bartimeo nais ko pong makakita siguro po sa ating buhay mga minamahal na kapatid araw-araw ninanais natin ang liwanag ninanais natin makita ang diyos sa buhay natin wala pong dumudulog dito sa atin ngayon na ayaw makita o magkaroon ng liwanag ang buhay. Lahat tayo nandito upang tayo magkaroon ng liwanag at makita natin ang poong Jesus na sareno sa bawat sandali ng buhay natin. At ito ang ating minimithi dahil ito ay nagdudulot sa atin ng buhay, buhay na may kaayusan, Buhay na may kasaganaan, at buhay na may kabutihan, at buhay na may patutunguhan. Kaya po, ito kung minsan ang ating sigaw. Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Mahabog po kayo sa aming lahat. Mga minamahal na kapatid, hindi man tayo bulag, hindi man tayo o mayroong kapansanan pisikal, pero mayroon tayong espiritual na pangangailangan. Kaya po sa ating pagdalaw, sa ating pagsisimba at pagdarasal, ang ating palaging sigaw, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos, sa pagkilala sa kapangyarihan bigay sa ibinibigay sa ating lahat upang tayo mapabuti. Kaya po mga minamahal na kapatid, sa ating buhay pang-araw-araw, ito ang hamon at paalala sa atin. I iniiwanan, iniiwanan po tayo ng ating pagbasa ngayon, ng ating pagdiriwang ngayon ng tatlong bagay. Una, lumapit po tayo sa Diyos. Huwag tayong mahiya. Kahit tayo may kapansanan, kumbaga, ang kapansanan na ito ay nag nagre-represent o nagdi-describe sa atin na tayo ay makasalanan. Huwag na huwag tayong mahiya na lumapit sa sa ating Panginoong Jesus na Sareno. Palaging may habag na ibibigay sa atin. At iyon ang pagdapat nating gawin sa ating buhay araw-araw. Paglapit sa ating Panginoon. Tunay tayong kasangkapan, mga minamahal na kapatid, sa biyaya ng Diyos araw-araw. Pinibigayin tayo ng biyaya, kaya pinapalapit tayo. Kung tayo sumusuway, ayaw natin ng biyaya, ayaw natin ng kabutihan. Kung lumalapit tayo sa Kanya, tiyak, nandoon ang kabutihan, nandoon ang liwanag na ipinabigay sa atin ng ating Panginoon. Mga kapatid, ang ipinapakita sa atin ngayon ang liwanag ng Panginoon, na itong liwanag na ito, hindi nawa mawala sa atin. Hindi tayo dinadala sa kadiliman. Never, kailanman, hindi tayo dinadala sa kadiliman. Pag lumalapit tayo sa Diyos, liwanag ang Kanyang ibinibigay. Kabutihan ang ipinibigay sa atin, hindi ang kasamaan. At pangalawa mga minamahal na kapatid, tulad ni Bartimeo, lubos ang Kanyang panampalataya, lubos ang Kanyang pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos, ito rin ang inaasahan sa ating lahat. Buo at lubos ang ating panampalataya at pananalig sa buhay natin araw-araw. Dahil kung ito ang taglay natin, tunay na may biyaya ang Diyos na ibibigay sa ating lahat. Hindi tayo makakatanggap ng biyaya kung walang pananampalataya. Hindi tayo makakatanggap ng biyaya kung kulang ang pagtitiwala sa ating pong Isus na sareno. Kaya po ito ang panyaya sa atin, buo at lubos at ganap sa buhay natin ang panampalataya, maraming biyaya at tunay na kabutihan ang ibibigay sa iyo at liwanag na kailanman na mananatili sa iyong buhay araw-araw. Kaya po ang pangatlo, palagi nating piliin na makita ang Diyos. Oo, sinasabi natin sa buhay natin, maraming nag-aalalgid na tukso sa buhay natin. Pero alalahanin natin, araw-araw, tulad sa unang pagbasa, hinirang ka ng Diyos, pinili ka ng Diyos at yan ang iyong mithiin at layunin sa buhay at sa araw na ito. Piliin mo na makita ang Diyos sa buhay mo at makita mo rin ang Diyos sa kapatao mo. Kaya po sa pagpapatuloy ng ating pagdiriwa ngayon, tunay ang biyaya na kaloob ng Diyos sa atin. May liwanag at biyaya na dapat nating tanggapin Upang tunay tayong nakikilakbay at kasama natin ng Panginoon, tunay natin itong makikita ang presensya ng ating pong Isus na Sareno sa buhay natin araw-araw. Amen.